gandang araw sa lahat uh, Dr. Mata po uh, ask me anything uh, about uh, COVID and uh, COVID vaccines so I'll try to answer no kasi marami pong nag uh, message so of course dito sa inbox uh, but, uh, siyempre hindi ko po lahat na pasensya na po but uh, baka may tanong kayo ngayon you could uh, Uh, try to send it here sa ating comment area para po ay uh, masagot natin no? uh, on my own way of course on my own way so ganito na lang pag nagla live tayo I'm gonna set a topic para po uh, yung isasagot ko yung focus lang don sa topic ngayon uh, kunyari next time I will say uh, ask me anything about cough yun lang ang topic natin. Para, uh, ano po, focus tayo in on one topic. <clears throat> Pero lately kasi yung natatanggap kong mga inbox, tanong puro ano, puro COVID and, uh, and vaccines. and Hindi and ko lang nasasagot lahat. Pasensya na po. But uh, I'll try to answer uh, anything na baka ano, uh, connected dito sa ating topic. <coughs> Excuse me. <laughs> Makati yung lalamunan ko. Hello po sa inyong lahat. So, Lavina, hello. Tristel, si Sheb, Hello, JB Norma, hello. Thank you, seki Baby Thank you sa stars. To Lynn Gemoto, Jo Ando, Miracel, hello. Uh, Glenda. na uh, si Joan kakabakuna lang ata ni Joan. Hello. MJ, hello, hello. Lenora. Uh, to from Miracel ang tanong about Sinovac doc an effective daw siya sa Delta. So, uh, yes, yung may mga tanong ganyan and uh, actually wala po tayong direct uh, answer na to say hindi siya talaga effective. Ang nababasa lang natin is yung documentation kasi mabilis mag-document din yung ano eh yung Pfizer event uh, even Astra uh, nasasabing effective pa rin daw sila sa Delta yun yung mga na-document do uh, and kailangan two doses yun namang sa Sinovac hindi naman sinasabing hindi effective no uh, ang na, nang nababasa natin meron pa rin protection pero pwedeng kumonte no Uh, but when when we answer that, ganito po ako magsumasagot dyan eh. Um, merong meron siyempre doon based on research, meron din yung sa theory, no? Kasi ako sa Sinovac din po ako eh, no? Sa Sinovac din ako. Uh, ang ang Sinovac is a whole virus, uh, a whole dead virus na ininject sa iyo. Buo, That's the traditional. Ibig sabihin, hindi lang spikes, kundi kasali na yung katawan, kasali na yung laman ng virus. Uh, yun namang Pfizer or Astra is spikes. Hindi buong, hindi buong virus yung binigay sa iyo. It's just the spikes. So, theoretically speaking, yung na ng Sinovac is buo eh hindi lang yung ini-introduce sa iyong katawan na ma-identify mo ang COVID virus, hindi lang yung spike, kundi din yung katawan. So, yan yung ginagawa sa tradisyon ever since. no Lahat ng mga vaccine natin, even in the past, uh, karamihan po dyan are the dead viruses na whole. And so far, na-control naman yung mga yung mga iba't ibang mga viruses, no? Na kontrol na naman. Katulad ng mga chickenpox, measles, hepatitis A, given the flu. So, to say na hindi effective ang Sinovac is, hindi pa ako dyan pupunta dahil po, whole virus siya eh. Hindi lang spike eh, buo siya eh. Ngayon, if we consider naman na, uh, kasi ang ang, ang punot-dulo dyan dahil daw uh, yung sa Indonesia, na marami daw doktor doon na nabigyan na ng Sinovac pero nagkaroon pa rin daw ng COVID. Uh, pero doon naman sa nabasa natin, actually the percent naman po daw ay mababa, like like to make it simple, kung may 600 daw na nagka-COVID pa rin or tinatawag na breakthrough, ibig sabihin nagka nagkaroon pa rin ng COVID kahit nabakunahan that would be around 600,000 naman. Ganun nga, hindi isa, hindi naman 600 out of 1,000 yun ang nagkasakit. So, majority is wala pa rin. But yes, Delta is a big threat. Uh, Delta is a very big threat. And then, so far, ang masasabi natin, lahat ng bakuna, medyo bumababa yung efficacy nila pag Delta na. But then again, meron pa rin protection. So, ang pinaka-danger ng Delta is kung hahaluan nyo ng events, like big events. So, kunwari sa Indonesia, nag-ano kasi sila, parang religious uh, festival nila, maraming nag-uwian. And of course, yung events nila, kasi nga, uh, religious events din. So, pag madaming tao at maraming nag-uwian galing ibang lugar... So, kung maraming magkahawahan, mas madaming magkakasakit. Siyempre, maraming tao sa hospital. So, maraming doktor na magkakasakit at nurse din. Maraming, ibig sabihin, challenge natin eh. In other words, itong delta na ito, nandito na daw sa Pilipinas, I do believe na hindi ito siya gagaya sa Indonesia. Basta mapigilan lang talaga natin ang large gatherings. Hindi ibig sabihin na hindi siya hahawa. Hahawa pa rin, katulad ng Wuhan virus, naghahawahan pa rin tayo dito. Huwag lang tayong magkamali ng big gatherings. Kasi pag oras big gatherings po, pwede po siyang matulad sa Indonesia. Yun po yung analysis natin dyan. Uh, but uh, to say na wala tayong protection, pag tayo po ay may bakuna na, may protection na po. At least we can say na the severity would be lesser but uh, kung ma-challenge ma-challenge, uh, kunwari ang daming na-expose so yung viral load pag ikaw ay nakalanghap ng madaming ganun, syempre mas matapang na yun, no? pero kung controlled, yung crowds controlled yung mga gatherings uh, we expect nung tayo ay natamaan lalo na kung bakunado ka we expect na lesser yung ating mga symptoms yun po ang ating inexpect expect Hello po, ha? Si Aisheline, I had my first dose on Monday. Safe daw for lactating. Nagkaroon ako ng flu-like symptoms. Ay, tumakbo. Sandali. Sandali. Tumakbo yung ano na wala. ah uh, Sandali na wala eh. Tumakbo yung ano tanong I I think the question there is hindi ko na asensya isilin eh, ha may dami kasing pumasok so natulak okay sige I'll try na lang muna to answer kasi baka iba naman yung pagkaintindi ko so kailangan ko mabasa lahat Okay lang po ba audio ko? Okay naman, no? Okay, si Liberty kakatapos ng Sinovac second dose. Okay, next. Would you recommend... Ang bilis tumakbo. <laughs> Pasensya, ang bilis tumakbo talaga ng mga questions. Okay, ang nabasa ko kanina... Should I recommend double masking? Actually, I do double masking every day. Eh, nasa hospital din kasi ako. So, I I do double mask. Uh, ang purpose ko ng double, ang yung mask ko is standard. Yung ginagamit ko na surgir, surgical mask. And then, ang aking over is yung nabili namin sa Uniqlo na washable. Kasi mas, ano siya eh, mas nakadikit siya. So ang purpose kasi ng double mask is not lang na magdodoble, it's really na yung dito na solve yung sides. Yun ang purpose nun. So kailangan na haahapit siya. Kasi kung wala kang additional mask, open yung sides niya. So kung double mask na puro surgical, okay naman, pero ang purpose talaga ng yun na promote actually internationally yung double mask is the second mask should help yung sides na maproteksyonan. And aside pa po na meron ka pang another layer. But yes, medyo sometimes lalo na pag paakyat sa agdanan, medyo hinihingal ako. Uh, lalo na pag double mask. Pero uh, to say na nasa hospital kasi ako, so uh, for me, I, I, I do double protection kahit po na bakunado na ako. Okay. Doc, si yung Johnson vaccine from LC Marcos uh, recommended for persons with comorbidities. Yes po. Actually, ang Johnson po is the same as uh, okay, ang topic natin ngayon, ano ang Johnson? No? Ano ang Johnson and Johnson? It, it is actually the same as um, Astra and Sputnik. Okay? It's just the same as Astra and Sputnik. Ano ba yun? it's an adenovirus na na ah, bakit may adenovirus ba? Diba? e eh, coronavirus ang topic adenovirus is another virus a very mild virus na doesn't put uh, any in, in in danger pinag-aralan na ito like 3 decades na na pwede pala siyang gawing tagahatid okay so meron silang adenovirus nilagyan nila ng spike gene para para pag ininject yung adenovirus parang akalain ng katawan mo na na covid din yun kasi nga may spike eh no so yun ang purpose nun. so pero hindi maging delikado kasi nga adenovirus naman yun eh na nilagyan lang ng spike gene so that is the approach of sputnik approach of astra and approach of johnson and johnson so yung mga tanong about Johnson and Johnson i usually answer na ano ang sa Sputnik sa Astra yun din ang sa Johnson and Johnson no although the difference is um yung sa Astra ang ginamit nila is the chimpanzee uh, adenovirus while the Johnson and Johnson is the human adenovirus and then also the Sputnik human adenovirus so bakit gumamit ng Chimpanzee ang Astra? Kasi gusto nila uh, Chimpanzee Adenovirus ah Yung virus na uh, nasa Chimpanzee <coughs> Excuse me Ang purpose is Kasi kunwari uh, common na yung Adenovirus sa isang tao Tapos yun yung pinadala nila ng spike pro, Spike ng Coronavirus Baka pagpasok ng Adenovirus meron ka ng antibody sa adenovirus na yon kasi nga human adenovirus so pwedeng hindi ma-deliver tuloy yung spike kasi nga common lang siya na adenovirus so they chose a chimpanzee adenovirus kasi hindi common sa tao so that's the approach of uh, Astra Johnson and Johnson and Sputnik they use the human coronavirus pero yung ginamit nila ng type na uh, sorry the human adenovirus hindi coronavirus yung human adenovirus na hindi common kaya kung hindi common yung adenovirus na yun most likely wala ka pang antibodies doon ibig sabihin, madeliver yung spike talaga ng coronavirus I hope hindi kayo nalito when I mention adenovirus and coronavirus in other words, ang adenovirus is taghatid lang ng spikes, yun po and, and adenovirus is the mild virus so yun po ang nag-deliver. Uh, so, it's just like, uh, Johnson and Johnson is just like uh, Astra and Sputnik. So, ang tanong, bakit uh, one dose lang? Uh, kasi doon sa research nila, nakitaan nila sa one dose, maganda na yung protection. Kaya nag-decide na sila na, na one dose na lang. So, kanya-kanya kasing research po yan eh so actually the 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 Johnson might even decide to do a double dose that's up to them pero simpleng yung binasihan nila is based on the uh, research nila kaya one dose lang mo na okay uh, si ano to doc I heard from another doctor that the process in which Sinovac is created is not fully disclosed by the manufacturer whereas US vaccine process are transparent down. Is this true? Um, Actually, yun ang, yung nasa Pfizer, Moderna, masyadong ano sila, marami sila talagang documents no? na nabibigay at saka naghahabol din kagad sila ng mga research kung nari merong mga new variants. So, yun yung nakikita natin, napapansin. papansinin. that, that's very good. Uh, yun namang sa Sinovac and even SinoPharm, merong mga documents naman nilalabas pero hindi kasing bilis ng paglabas ng sa US. So, but actually po uh, to say na itong SinoPharm and Sinovac actually is the traditional vaccine. Ibig sabihin traditional, ito na yung the old way of doing things, no? Ah, uh, So, ibig sabihin, ganito na yung style ng mga HEPA A, flu vaccine. So, the Pfizer and Moderna and Astra and Johnson and Johnson and Sputnik are the new approaches. Hindi to nagawa years before. Ngayon lang to nagawa, itong ganitong approach. Itong China, Sinovac and Sinopharm, actually, para bang, to make it simple, yung ginamit nila na machine para paggawa ng flu vaccine, yun pa rin yung ginamit nila na machine panggawa ng Sinovac and Sinopharm. Parang ganun lang po. Parang nothing super new. Parang common. Ganun nga. So, actually, I have to demand. Kung ako ang tatanungin, I have to demand a lot of document for the new approaches. Kasi bago yung approach nila and, and that's what they're doing. Kasi nga, bago din yung approach nila. They have to, to show na Anong effect nitong bagong approach? Kasi the messenger RNA was never used before. ngayon, ngayon lang ito. And, and actually, maraming question when it came in. Kasi bago ito ah. Parang ganon. No? Kahit branded yung pangalan mo, Pfizer. Pero bago siya eh. So, but ngayon na tumakbo ng ilang hundreds of millions na ang nabigyan So, and then talagang documented, documented nila. So, kahit ako mismo, yung kaba ko nawala na. So, ganun po. So, para bang kailangan talaga mas madaming documents talaga, ito silang mga new approaches. But I'm not saying na hindi kailangan ng mga documents yung back. Kailangan pa rin. Kaya lang siguro dahil alam nilang lumang approach lang sila, of course, they will just say what we did is just the basic things, the traditional way. Uh, nothing new. Yun yung ginagawa actually ng Sinovac and Sinopharm. Okay, si Lucas. Ah, Lucas Lawrence. <coughs> Excuse me. Doc, if infected ka sa COVID niya, asymptomatic, unsa ang countdown sa incubation period thing? So, tapos asymptomatic. So, ano ang countdown and mahirap kasi wala simptomas eh so if I will answer that I, I I I usually answer that na this this is a viral infection no so kunwari ah uh, ikaw ay na expose so ang ang ano yan ang standard po, pag ikaw po ay na expose usually ay kung magpa swab ka nasa five to seven days kasi kung ngayon ka na-expose tapos ngayon ka mag-swab so malaking chance na hindi pa po makikita yon so at least give it a week no ngayon kung na positive ka na ano na meron kang covid so bibigyan ka na naman ng two weeks in a sense na masasabi nating pwede kang makahawa parang ganon po So, kaya lang mahirap nga kung hindi mo nga alam kung na-expose ka o hindi. Pero yun yung basic doon. Na kung paningin mo na-expose ka, pero wala kang nararamdaman, so pwede pong mga 5 to 7 days after, pwede ka pong magpa-swab test. Kung negative ka naman, uh, of course, continue pa rin yung ating mga personal protection kasi possible pa rin na hindi pa lang siya lumabas. So, actually, 7 days is much better than the 5 days kung hahanapin talaga natin kung positive ka o hindi. So I think uh uh I have answered that uh, to Sir Lucas. Uh good evening, Doc. Okay lang yung Sputnik vaccine pang-abroad, especially sa US. Of course, uh, Sputnik vaccine is uh, ano po, aprobado na po siya and then uh Astral uh, actually Sputnik, Astra, and Johnson and Johnson are using the same approach. So, katulad sila ng approach. So, iba't ibang kumpanya lang, but the approach are the same. So, talagang effective pa rin. Uh, hi, Doc. Which vaccine do you prefer to have and why? Actually, na, naka-sinovac na po ako eh. No? So, uh, siyempre sa akin, nung pagsimula, uh, yun, yun yung available and I have to be protected, no? So tinanggap ko po yung Sinovac. So ang tanong diyan sa inyo, kung Sinovac ang available doc, tapos may mga issues ngayon, tatanggapin ba namin? Kung yun ang available, tanggapin niyo po para katulad tayo, di ba? Ngayon, may protection ako but we are waiting for the possibility. Actually, it's not only Sinovac, it's also Pfizer and, and, and the rest. If there's a need for the third dose, or there's a need for another brand na different. So, importante, parang tanggapin mo na yan, yan na yung baseline mo. No? Kasi yan yung available eh. Ngayon, we will observe kung kailangan natin ng third dose. So, ganun din ang ginagawa namin ngayon. We are observing. But so far, I don't compare uh, ourselves in Indonesia situation. Like, I'll only compare ourselves sa Philippines. Ano bang nangyari sa Philippines? uh, out of 1.6 million na nabigyan ng Sinovac na healthcare workers, only 33 ang nagka-breakthrough. Ibig sabihin, nagkasakit pa rin. 33 out of 1.6 ah, million. 33 out of 1.6 million healthcare workers lang ang nagkasakit. And walang namatay sa nabigyan ng Sinovac. So, I have to compare Uh, the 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 effectiveness of Sinovac based on our philippine setting not on outside uh, stories why dahil pilipino ako eh iba-iba uh, naman ang ibang lahi i have to compare it to our own lahi iyon eh, yung nakita natin because maraming factors bakit tayo nagde differ maraming factors hindi lang po yan isa from weather from appetite from Be, ano yung uh, immunity natin yung nature natin innate immunity no uh, to give you an example uh, when yung nasa sa China ako may naglecture na na Chinese doctor ang lecture niya is hand foot mouth disease so doon sa pinakita niyang lecture hand foot mouth disease namatay ang patient and marami daw ganun sa kanila hand foot mouth disease namatay So actually na confuse ako because matagal na po ako ng doktor, marami na po ako nakitang hand foot mouth disease. Wala naman akong severe, halos hindi ko nga pinapa-admit eh. So tinanong ko rin yung mga kasamahan ko sa Cebu, sa, sa Manila, meron ba kayong hand foot mouth na ganoon ang kwento? So wala, basta hand foot mouth pinapauwi lang namin namin eh. And basically, it's still the same virus and the same hand foot mouth disease. Sa Cambodia, dati may balita na 50 ang namatay sa hand foot mouth disease. But it's still the hand-foot-mouth disease that we have in our country. The question is, bakit severe yung hand-foot-mouth disease doon? Dito hindi. Tinanong ko din yun doon sa Chinese na nag, na speaker. Ang sabi niya, I don't know the answer. So, sa, for me, in my opinion, iba-ibang lahi. Iba-ibang lahi. So, I have to compare the, the the effectivity of the vaccine on our own findings. But so far, Sinovac is effective based on the healthcare workers na nabigyan ng 1.6 million na, na, nabigyan, 33 lang nagkasakit na hindi pa severe. That is already effective. Last year po, may mga kaibigan kaming namatay. May doktora kaming namatay. Meron sa lokal, meron, meron sa Manila, meron sa Davao. May nurse akong kaibigan. Namatay. Walang mga bakuna yon. So, don dati ang nakikita namin sa aming Viber group is please pray for doktora na sa ICU siya ngayon. Please pray for ma'am na nurse na sa ICU siya ngayon. Thank God. Ngayon, wala kaming nakikita ganung mga prayer request. So, I could say personally na effective ang Sinovac based on our Philippine setting. Sabi, Dok, bakit nangyari ganon sa Indonesia? Uh, it's hard to answer. Maraming mga factors. Uh, of course, kasali na din dyan yung cold chain. no? Siyempre, dapat alagaan mo yung bakuna na hindi siya masira. That's part of it. But uh, yung sudden surge kasi of many patients, yun po yun. Uh, but so far, dito sa Philippines, yun po yung ina-avoid natin. Kaya nga medyo stricto ang ating government na ina-avoid talaga natin yung mga massive gatherings. And kung mapatuloy natin yan at continue ang disiplina, I do believe kahit nandyan po yung variant na yan, basta hindi lang po siya yung mag-sudden peak. Yung sudden peak kasi, yun yung dangerous eh. Yung parang dagsa, yun yung delikado. So, yun pang dapat ma-avoid. So, again, kung anong ano, I'm okay with Sinovac. Kasi yun po ang natanggap ko eh. Should I, uh, should I Uh, ask for a booster? No, because based on the findings, okay naman eh. And I should not get the vaccine that is intended for the unvaccinated para sa akin. That's selfishness. Unahin mo na yung unvaccinated before yung vaccinated mag-booster. Okay? Unahin mo na ang unvaccinated dahil hindi pa rin natin ma-achieve ang herd immunity kung mag-booster excuse me, uh, kung magbo na yung iba. Kaagad. So, bawal pa po ang booster. Si Edwin, liwanag. Next, vaccine doc, is it safe? Two doses of Sinovac and will be having third dose of the different vaccine. Is it safe? That's a good question. Uh, nabasa po natin yan sa Bahrain na magta-third dose ang sila ng Pfizer six months after the second dose of Sinopharm. And so far, wala naman pong na, nakikita ng problem. Sa so, lahat po ng nabasa kung mix and match, like, like Astra, then Pfizer, or, or nag-booster ng pangatlong ibang brand, wala po tayong na, naririnig na mga side effects na masama. Uh, being a pediatrician, uh, marami pong mga brands ang iba't ibang bakuna. And honestly, sometimes pag walang stock yung pang part 2 niya, like for DPT or Hib we can use the other brands and it's okay wala namang nangyayari kahit ibang yung brand so we expect it the same even in this uh, COVID vaccine so uh, ako ay uh, wala akong against sa mix and match it's just that we have to follow protocols and the go signals kasi nga kung kung gagawin natin yon mawawala ng bakuna ang unvaccinated. So, yun lang ang pinaka-issue actually talaga. Kung, kung like lahat ng tao merong bakuna, like over talaga ang, ang availability ng bakuna buong mundo ha, Buong mundo, not only the Philippines, dahil siyempre dapat isipin natin ng Afrika, dapat sila mabigyan rin, huwag nating agawin yung sa Afrika, kanila yon So, it's not healthy na, uy, huwag na yan i-deliver sa Afrika, sa atin na yan. That's unfair eh. So, Kunwari lang na lahat na meron, tapos may excess talaga. Actually, my suggestion is ilipat natin sa private practice. Lipat sa amin. No? Ibig sabihin, uh, I, of course, I want to unburden naman na government. Kunwari, mag-booster shots na kunwari, yun talaga ang mangyayari. Uh, kawawa naman ng government, sige na lang release ng pera. Uh, I, I would like to suggest na kung boosters na siya, parang katulad na lang siya sa mga bakuna na ginagawa natin ngayon sa mga sa mga hospitals like flu vaccine hindi naman ang gobyerno ang nagbibigay ng flu it's a private thing or all the other vaccines maraming although meron sa health centers but meron ding option sa private parang ganun ba uh, hindi natin i-overburden lahat ng government because yung economy natin mahirapan hindi lang naman yan ang problema okay to Aisling hello doc ako ulit Okay, nagkaroon ako ng flu-like symptoms sa so side effect breastfeeding po. May two daughters and nagkaroon po sila nag-low-grade fever. Is it because of the vaccine? Tumakbo ka talagang. Pero at least nabasa kita. Nabasa ko pero tumakbo ka ulit. So, ang tanong ni Aiseline, uh, I think na nabakunahan -na siya pero nakaramdam siya ng flu-like symptoms. Tapos, para bang nagka-fever din ata yung anak mo? So, ang tanong mo is it because of the vaccine so i don't think so no uh, because uh, the vaccine eh, hindi po pag binigyan ka ng vaccine ay makakahawa ka, no because kunwari Sinovac that's a dead virus paano ka makakahawa kung dead yung virus hindi nga siya maka eh no kung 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 namang, ano kunang uh, messenger RNA that's just the spike eh The spike cannot, you know, hindi po pwedeng lilipad yung spike. Pwedeng lumipad ang whole virus na buhay. Eh yung the whole virus lang naman na available is the Sinovac or Sinopharm. And it's a dead virus. So, uh, the chance po na nagka flu ka rin is malaki po. So, hindi, hindi necessarily na sa bakuna yan. So, yan tinatawag natin na potential po na coincidence. So, marami pong ganyan na nagkataon lang na nagka-flu ka or it could be ikaw, ikaw yung feeling mo is really due to the mild side effect of the vaccine kaya ka, flu pero yung anak mo is nagkahawahan sila meron din sarili silang flu talaga na nangyari. Kaya lang, ininterpret natin as nagkahawahan or galing sa injection kaya sila nagkahawa sa iyo. But uh, being a doctor, ang dami po talagang coincidence na hindi natin pwedeng ano, makonect. Just like, for example, isang patient na uh, na, na dapa, nauntog siya, tapos nagsuka, so, tapos nilagnat. So, ang tanong nila, yun bang pagkabagok niya, dok? Yun ba ang dahilan ng pagkasuka niya? Tapos nilagnat? So, eh, nung na ko na, actually the fever was really a flu fever. And yung suka niya is dahil din na, na may fever siya, kaya madali siyang magsuka. So, ibig sabihin, hindi talaga doon sa bagok. Kaya lang, siyempre nagkasabayan na eh, na ibig sabihin ko hindi siya na bagok, may flu talaga siya. Kaya lang, na-blame natin yung nabagok siya. Okay, so marami pong ganong kwento. Marami talaga. Okay, si Norman, is the delta var va variant from India has the ability to mutate again to more stronger one a very good question very good question kasi yung tinatawag na delta plus is uh, a mutation of the delta daw na parang mas nakakahawa pa tapos mas matapang pa na nagmutate daw yung kanyang spike so the answer there is yes but it can still mute, uh, but being a uh, you know being a, a believer sa kay Lord being a positive guy, pwede naman siya mag mutate to mild di ba? Mutation doesn't always mean na magiging severe. It can mutate to become mild and disappear. Like give, I'll give you the example SARS, MERS-CoV, di ba wala na sila? Do you really think that SARS and MERS-CoV ay nawala dahil magaling ang tao mag-isolate? Kasi yun ang belief natin, di ba? Nawala ang SARS at MERS-CoV dahil nag-isolation, nag-mask ang mga tao sa Hong Kong, so nawala, di ba? That's a very anion. Uh, Is that's also included? Pero na yun din ang nakapigil but you know ngayon sa ating experience sa coronavirus na ito um masyado siyang ano madulas no para bang kailangan ng supernatural intervention para siya tumigil and i do believe that's what happened to SARS and MERS-CoV nang mutate siya into something na nawala na lang siya. And I do believe that's gonna happen also in this one. Kung nag-mutate siya na sumama, pwede siyang mag-mutate siya na bumait. That's true. Marami tayong nababasang ganun. So that's what we are believing. But as of the moment, yan sa ngayon, ganun siya. So we have to protect ourselves. Okay. Uh, to Carmelita do fatal daw ang mag-undergo ng anesthesia na local or general. Ay, naku, tumakbo na naman. Sandali, ha? So, pasensya ka talaga, Carm, na ano ba to? Ang bilis, nawawala, eh. Ang bilis, mawala ng aking... So, hindi ko na mabasa kagad. Ka Sige na lang po Just in case makita ko ulit I cannot answer kasi Kung hindi ko nabasa Ang full question Sandali po ha Okay Ito na lang kay Mel Bisa na dito makbo Doc, if healthcare worker po Is tested positive Kailan siya best Mag resume sa work? May algorithm kasi raw Na after 30 days Pa dapat Mag resume Then after 14 days Tested Negative na siya Uh, actually uh, honestly worldwide iba-iba yung ano eh iba-iba no? yung mga mga protocols on this one. Uh, but to make it simple COVID is a virus pa rin. So ibig sabihin uh, just like chickenpox is a virus, uh mumps is a virus, flu is a virus. Ano ang sinasabi ng doktor pag sinabing virus? Ah, self-limiting lang yan. Uh, one week, pagaling ka na. And that's true. Chickenpox, measles, German measles, nag-feed lang sila. So, majority one week, then pagaling na. So, then, of course, pwede ka pa rin makahawa even more than a week. Pero sa standard po, sa karamihan ng mga flu, o karamihan ng mga viruses, two weeks po, ano na siya parang hindi ka na nakakahawa except, except uh, kaya lang dito sa covid masyado kasing takot tayo sa covid kaya masado parang gusto pa natin pahabain ng pahabain so of course uh sempre, the, the, the longer the less talaga mas sure yun no but the standard na 14 days uh ano na po yan uh, i could say na standard niyan for a virus so pero Of course, depende na po 'yan sa management, depende na po 'yan sa sa city, sa government. Kasi iba-iba iba-iba but uh, it's still a virus and uh wag impossible naman na sa dami ng virus sa buong mundo ito yung long lasting. So yung yung bakit tumatagal yung sakit ng iba, actually that's the immune system eh. May may graph nga 'yan in, uh, On the first seven days, yan yung talaga yung presence ng virus. After the seven days, the reaction of your immune system ang naiiwan. And of course, other bacterial infection pwede, lalo na kung mahina immune system mo. Kaya yung namamatay na COVID, it's really the cytokine storm. Ibig sabihin yung overreaction ng, ng, ng kanilang antibodies. So, marami tayong nababasa na actually, sabi ng iba, when the patient died, most likely the virus is no longer there. It's, it's the overreaction of the, of the immune system no? Ang nakapatay sa pasyente. Usually the overreaction starts after a week. Yun yun. Yun yung mga findings natin. So in other words, ganun pa rin. Actually it should be only one week na peak ng virus na yan then magfi-fade na siya. So kung wala ka namang symptoms, so at least uh, two weeks is is a good ano na yan, protection, no? Na hindi ka na makahawa. Okay. Uh, gaano katagal from Maricel ang immunity ng ng vaccine? Uh, yung yung sagot kasi diyan, ano eh, uh, nagsimula po ang vaccination sa US was December of 2020. So actually wala pa isang taon. So kailangan talagang patakbuhin ang taon then they will test the antibodies then doon nila isasagot na nag-fade ba or tumaas ba bata uh, sa mga so far sa nababasa natin, sinasabi na uh, kahit nga yung gumaling ka sa COVID, yun, yung antibodies mo is gradually pataas ng pataas pa rin daw. Lalo na kung boosteran mo pa ng magpabakuna ka pa. So that's a positive report na we expect na ito po'y pataas ng pataas. Yun ang nababasa natin. But to say that with finality kailangan patakbuhin muna natin ang taon and they will give that report. Big sabihin mas madaling sagutin kunari chickenpox yung topic or measles ang topic dahil marami ng years na dumaan that they could already say that, no? Uh so but dito po uh, hindi pa nila ma-final if the, if we really need a booster every year. Hindi pa nila kailangan nila ng finality based on the no? but probably by the end of this year or at least early next year medyo masasagot na yan kasi meron naman silang malaking bulk of uh, group of people that they could already test na tumakbo na ng isang taon na vaccinated. Yun po ibig sabihin. Okay. Uh, tumatalab ang kay Joy Ulyanin, tumatalab ang Pfizer vaccine is after 10 days, after 10 days siya tumata